Wala pa. Sige na nga, pepekein ko na lang to. Ayoko na. Mas madali na lang sa'yo, ha? Anong ginawa ko sa'yo? Padalian natin, bilis na. Huwag nang patagalin, dapat 3 minutes lang. 3 minutes? Ang dali-dali naman yun. Gusto ko magtagal. Yung mga kaibigan ko nag-iintay na, tapos ako nagpapasarap dito. Mailalim. Ha? Mailalim. Ayoko, tinatamad ako. Wala ka namang gagawin eh. Ako namang gagawin. Padalian natin. Wala pa. Ano ba yan? Sige na nga, pepekein ko na lang to. Bakit may mga conversation siya? Ito yung ex niya eh. Jason, 6 years na. Mula nung nagsimula silang mag-chat. Ano bang nagawa ko sa'yo? Nagpakabuti akong ama sa anak natin. Nagpakabuti akong asawa sa'yo. Bukas oh. Oh, ayan. Oh. Oh, anong meron? Salamat kung pinagawa mo. Bayaran kita. Wow. Kala mo naman. Maming ka na, Eileen. Please. Eileen! Ano bang ginawa ko sa'yo? Wala akong ginagawa. Yung mga imbento lang yung nandyan. Huy, wag kang magwala. Wag kang magskandalo, Jonas. Anong pinagagagawa mo? Ano bang ginawa ko sa'yo? Ano bang ginawa ko sa'yo? Ayoko na. Mas madali na lang sa'yo, ha? Anong ginawa ko sa'yo? Ayoko na, Jonas. Ayoko na. Ako pa yung may gana makipag-iwalay. Wow, enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.